Kumalat sa social media ang pagkadismaya ng isang netizen sa kanyang Facebook post Lunes ng madaling araw, May 30. Makikita sa video ang tambak na basura sa pampang ng dagat sa Balogo, Pasacao, Camarines Sur. Dismayado ang mga nakapanood sa nasabing post, pero ang ilang residente ng Pasacao hindi alam kung saan nanggaling ang mga basura. Ning nagkabirigla man nga po kami pag high tide, tapos pag halos po kang pasadit na si mga alon, nagdakulo na po bigla si mga basura. As in halos buong beach po talaga igwa. Nagtulong-tulong na ang mga resort owner na linisan ng basura. Bukas nakatalaan itong kolektahin. Kanya-kanya na kaming clean up, pero sa kadakulang kaya talagang daiman mas madadali-dali. Paliwanag ng Municipal Environment Office, pinalipad ng hangin habagat ang mga basura na karamihang galing sa ibang bayan. Kaya kung beses talaga nag-clean up kami pag mga month of June, July, August. Kasi nadampal talaga ng basura. Pero yung basura yan, base sa mga obserbasyon, tapos sa mga residente kan mga barangay na kagtungol yan, hali yan sa kapagtaraid na lugar. Bako lang sa Pasacao. So, mga ibang banwaan. Kilala ang Pasacao bilang tourism gateway ng probinsya. Siniguro ni Alcalde Nino Tayco, walang dapat ikabahala sa nakitang mga basura. Mas pinakamaganda siya pagka malinis. Hindi po kita madisganar kayan. Yan, basurang iyan po, nalinig na din po yan, tulos. Tsaka nailimanin ang kalinigan kang banwaan. Last week lang po, may nagsugok na naman na pawikan digdi sa may surfers. Urbaw niya si mga swimmers nahiling ninda, nagsakat si pawikan, tapos nag-laning sugok talaga. O after 60 days kayan, mahatch yan. Marluwas ng mga kayan, si mga saradit na pawikan. Ibig sabihin, malinig ang lugar mi. Iniyo kayong sa tuyang area na ni, subukan po ni kang pawikan. Kaya malinig ang dagat kang banwaan ni Pasacao. Hiling naman ng mga residente at resort owners sa mga turista makipagtulungan sa pagpapanatili ng kalinisan ng Pasacao. May Dimaano, CSN.